So magandang araw po sa inyo mga kapatid. And once again, this is your admin speaking, Sir J. Mar, or you can call me Sir J. for short. So sa mga new members po sa forum po namin, welcome po guys. So wag po kayong mahiya magtanong. Handa po kami anytime para tumulong sa inyo. Kindly observe na lang po yung rules and regulation po natin dito para wala tayong magiging problema. So sa araw na ito guys, we will be having our short product presentation tungkol sa Komi and prebiotics kasi marami na po 'yung tatanong po sa akin Sir Jay ano ba 'yung Komi at prebiotics bakit marami na daw sila naririnig na gumaling daw from GERD anxiety acid reflux dyspepsia at and, at ano pang chronic diseases sa pangangatawan Okay so guys makinig lang po kayo guys baka isa din po kayo sa matutulungan ni Komi and prebiotics Okay So bago muna tayo guys magsimulan ng presentation, so I will have to say my disclaimer. So this session this is for information purposes only and should not be construed as a legal advice or in or replace professional or medical advice. If you have under underlying health concerns, it is advisable to seek a professional doctor or a medical specialist. So labina talaga sa mga may idad na ng mga kapatid po natin. So guys, hindi po uh, guessing game yung uh, sakit okay o yung problema po sa pangangatawan. So to make sure po guys, you have to visit first your doctor kung meron po kayong mga serious medical condition. Uh, kung talagang sure talaga kayo na it's a just GERD or uh, acid reflux or other digest digestional disorder, So, uh, bakinig lang po kayo guys. So, baka ito na po yung uh, sagot sa mga panalangin nyo, yung Komi at saka pre So, let's start. So, baka muna tayo guys magsimula, papakita ko muna sa inyo yung permits po, yung FDA certification ni Komi at pre So, ito pong pinaka sa lahat guys, especially kung palagi kayong bumibili ng mga... Uh, Uh, produkto or herbal sa internet. So, look for the FDA certification. Okay? Napaka-importante talaga ito. So, to make sure na ano po yung pinapasok nyo po sa katawan nyo is under regulatory or circulatory ng FDA. Okay? Kaya kasi marami po tayo ngayon mga fake na mga produkto eh. Galing from, uh, alam mo naman, yung mga Chinese, di ba? So, uh delikado po guys pag uh, in- iniinom nyo is malaki may Okay? So, guys, this is Komi. So, so ano po yung Komi? So, Komi is galing from uh, extract of Japanese red rice bran. So, sa Japan, so uh yung mga Japanese doon, yung ginagawa nila, yung bran or yung balot po ng red rice, so in extract nila pagdating po ng fermentation period, so dinidistill nila or the um uh, uh, kinukuha nila yung oil. Kasi yung oil na napakasustansya, it contains 2,000 antioxidant. So, di ba, yung isang capsule, 2,000 uh, na pala yung iniinom yung antioxidants. Kaya, um, yun, mararamdaman nyo agad yung kanyang effect. So, including 120 known super antioxidant cofactors and catalysts. So, namely, ano po ito? Gamma or resinol. So, ano po yung function ng gamma or rest? No. So, enhance muscular strength and also regulates proper hormonal imbalance. Maganda ito para sa may mga hormonal imbalance or palagi stress. So, nagpapaboost ito ng energy. Okay. So, beta-cytosterol, this is used to treat people with high cholesterol. So para naman sa may mga hypertension or mataas palagi yung dugo. So mahina yung pangangatawan or low immune system at saka it prevents. So this is the good cholesterol guys ah. So ginagawa niya, so tinutunan niya yung bad cholesterol dyan sa loob ng stomach niyo at sa daluyan ng dugo para maging uh, para uh, to prevent malabsorption. So, lahat yung kinakain po natin is maaabsorb talaga ng katawan natin. Kasi ito yung mga bad cholesterol ito, parang blockers po ito ng mga sustansya. At also, this is the cause kung bakit po nagkaka-inflammation po yung katawan po natin, tumataas yung dugo natin, at saka nagiging acidic po yung tao. Okay, so malabsorption of essential nutrients in the gut prevents heart diseases, gallstone formation, and enhances healing effect. Okay, so, itong beta-cytosterol. So, meron din po siyang omega-3, six uh, 6, and 9. Uh, for short, this is beneficial po sa mga tao na may sakit sa puso. Okay. So, tocotriols and tocoperols. So, it is a potent form of vitamin E. So, sa vitamin E na mabibili na po sa butika, like yung mga Myra, so, meron, meron na po silang tocoperols. Pero si Komi, meron siyang tocotrienols at saka pero So, all-in-one complete na po siya. So, it fights against inflammation and prevents cancer and delays aging. Kaya marami po yung naga sasabi bakit daw bumabata yung kanilang muka so, sa pag-inom ng Komi. So, yun po is anti-aging effect. So, meron din siya coenzyme 10 at saka ubiquinine. It fights oxidative stress and prevents tissue damage and improves heart health. So, ito po yung uh, reason kung bakit po sumisigla yung uh, katawan po natin. At saka parang nagiging energetic na yun. Okay? It also prevents muscle damage yung evicuine. So, meron itong alpha-lipoic acid. It treats diabetes, nerve damage, including hot flashes, numbness, and irritability. Ito naman bagay sa atin, guys. Sa palagi po, inaatake ng anxiety disorder. Or sa may mga babae, na uh, nagmemenopause or premenopausal. So, maganda po yung alpha lipoic acid at saka gamma aminobutyric acid. So, it, this is the This is the organic form. This is the natural form of antidepressant depressant and anti-anxiety. It is used to treat anxiety disorder. It reduces the symptoms of premenstrual syndrome. It also used to treat attention deficit, hyperacidity, this order. So, ito yung uh, yung problema minsan ng iba, is yung ADHD, HD hindi nila alam na meron pala sila kaya palagi po yung nag nagkakaroon sila ng stomach issues. Tungod pala dito, dahil pala dito, sorry. So, used to promote lean muscle growth, burns fat and stabilize blood pressure. So, in short, yung uh, gamma amino acid parang sedative po siya sa natural sedative po siya sa nerves po natin pinapakalma niya po yung nerves po natin to prevent yung uh, hormonal chaos or yung uh, pagsisira po ng mga ng uh, uh, or overproduction ng mga negative hormones sa katawan po natin so naparelax niya kasi alam naman po natin tuwing stress po tayo So, doon po tayo nagkakasakit or na bumababa po yung immune system natin. And also, it contains small traces of the following found in Komi. So, proanthocyanidins, IP6, maganda pa nga ito. sa for it used to treat cancer yung IP6. Lutein, pang ng mata, gulo tayo, nagpapaputi ng balat. Kaya meron na at meron nga akong uh, client eh nagreklamo sa akin bakit daw pumuti siya sa pagtake ng Komi. kasi ayaw niya daw pumuti kasi maputi na siya gusto niya daw tan tangy yung kanyang skin So, carotenoids, selenium, uh, magandang selenium para sa may mga thyroid problems. Okay, hyperthyroidism. Or, may mga bukol-bukol dito sa liig. So, meron nga akong mga testimonials dyan na meron daw siyang goiter, lumiit dahil sa kumi and prebiasing. And also, it contains lycopene, but non-acidic form of lycopene. Maliit lang yung percentage. Okay. So, nagtatanong ng iba, uh, hindi, hindi daw nila na Um, narinig noon yung Kumi. Kasi si Kumi guys, hindi siya dating Kumi noon. honest. From Japan siya noon, ang yung tawag sa kanya is Raisu. Okay, way back in 2011. So nagtrending na po yung si Raisu. Marami na po siyang natulungan dito sa Philippines. Kaso lang, hindi afford ng tao kasi from Japan isi pa dito sa Pilipinas. So, yung, yung costing niya, yung uh, price niya is dollars. Okay. So, yung ginawa po ng uh, Japanese na chemist mo namin, so, from Japan, pinurchase niya po yung uh, raw materials at saka dito na lang po yung capsulation sa Pinas. Kaya, naging mura po si Komi at saka naging pangmasa. So, yan naman talaga yung importante natin. Uh, importante talaga, guys, eh. Is maabot kaya po yung mga tao. Kasi, mostly, yung mga mamihirap, yung mga nangangailangan po ng mga ganitong natural medicine. Okay. So, award, na awardan na po si Comey ng World Health Organization, American Heart Association, Good for the Heart nga, highest antioxidant capacity. Kaya sa isang capsule, so that's 2,000 antioxidant po. Excuse me. So, pub Uh, PubMed supported and with clinical studies of seven U.S patents. Okay. So, para to show you, na eh, hindi ako naga uh, just, uh, what lang, rumors, rumors lang. So, ito, mga testimonials. Noon, paggamit po ng rice, which is for red rice, Japanese extract po siya. Or red rice brand extract. So, ngayon, yung pangalan niya is Komi. So, say riceu It needs doctor. Does not need a doctor prescription. It's pure extra from red, red. Red. I feel offended with uh. Genon sincere suggests natural medicine save people's kidney that normally ruined by prescribed drugs. Okay. So, maraming po siyang tulongin for short. So, from mga jigotan, exists po sila sa Facebook. You can search them. So, amazing talaga si Rizu. Very effective sa mga high blood and diabetic. Na-amaze kasi ako na regulate ang blood sugar ko. After taking two cup gel of Rizu, presyong pang masa, 22 pesos per cup gel. Okay, so yan po yung uh, from November 13, 2012. So, yung kanilang price per uh, sir capsule is two, 22 pesos. But you cannot um, buy it per uh, per sachet. So, isang box talaga yan. So, umabot ng 3,000 daw yung isang box. Okay. Makita na ganito, kamurang product, pang tapat sa expensive supplements. Okay. So, ngayon is mura na lang siya kasi umabot na lang siya ng 21 pesos. So, ano po yung mga, ano po yung mga uh, benefits na pag-take ng, uh, uh, ng Komi. Okay. So, riso pa rin yung sa utak ko. Okay, so, una sa lahat is it treats gastroesophageal reflux disease dahil meron siyang uh, antioxidant property o detox property. So, it also treats people with hypertension, mataas yung dugo. So, check po tayo. Meron tayong mga testimonials nito. Diabetes, obesity. Yes, ito yung iba. Natatakot. Baka daw pumayat sila lalo pag take ng Komi. No, hindi guys. Yung gagawin ni Komi, yung lahat po yung mga uh, bad fats nyo or bilbil, -bil, -bil Okay, kasi meron naman tayong ma, uh, nakikita ng mga kani tao na payat sila pero mataba yung kanilang uh, chan. So, uh, that is a visceral fats. That is a bad fats actually. So, dyan po nagsisimula yung sakit. So, yan po yung iboburn ni Magkakaroon po kayo ng deflation of tummy. So, liliit po yung bilbil nyo. So, anxiety or depression, constipation, it removes fecal retention. So, sa iba dyan na notice, na pag take ng KOMI daw is dumami daw yung pupo. Huwag po kayong magulat guys sa pag dumami yung pupo niya. So maganda yan. Kasi pinalabas ni Komi yung bang natitirang dumi na hindi natin napapalabas. Actually, actually kulang na tayo sa fiber minsan eh. So, hormonal imbalance, hyperthyroidism and hypothyroidism. So, yung pagtaas pa ba ng TH3 and no, TH4 hormones natin. So, high cholesterol, Um, alam na natin yan, insomnia promotes deep sleep yung kumi. So, pag uh, nag-take po kayo sa gabi, yung tulog nyo talaga, hindi talaga ako, madi-disturb. So, ma-notice nyo yan, guys. Mag, masarap talaga pag yung tulog natin, walang, walang obstruction or tuloy-tuloy yung tulog po natin. Diba? ba So, menopausal, irregular menstruation, atherosclerosis, sakit sa puso or may clogged yung yung uh, may bara po yung uh, daluyan ng dugo sa puso. It also fights cancer, prevents malabsorption of fats and nutrients in the intestine. So, maganda siya kasi meron siyang magnesium and vitamin D content daw sabi ng chemist namin. And also, it prevents gall and kidney stones. So, may mga testimonials din tayo na yung kidney stones nila from 11 cm naging 5 cm naging 4 cm so lumiit siya unti-unti lang so wala naman magic po especially yung gallstone kasi yung uh, uh, gallstone formation nangyayari yan pag asidik po isang tao pag uh, kulang po yung good cholesterol or yung tinatawag na phytoenzyme sa uh, sa liver sa saka sa gallbladder so it treats hemorrhoids so, say, may mga almoranas diyan guys it only constipation yan yung nagco-cause niyan so makakaya din yun ni Komi So, spondylosis, yung mga parang, nagag, um, parang nag- parang nag po yung mga muscles po natin. So, nawawalan ng lakas. UTI, in bladder infection. Prostatitis. Ito guys, dito akong gumaling sa so Meron akong, aside from GERD, and also acid acid reflux, meron po akong prostatitis or BPH. Lumalaki po yung pantugo, yung prostate ng lalaki. Kaya, minsan, umihiya ako, masakit, na eh, mahakti siya. At saka, hindi ka talaga makakatulog sa gabi. Akala mo kasi prang merong golf ball sa sa ilalim ng itlog. You know, sorry for the word ah. So, vision problem. So, sa hindi po makakakita ng maayos. So, maganda din po si Komi. Okay. So, yung paano yung tamang dosage, Sir Jay? For treating certain kinds of chronic diseases or disorder, dosage may vary upon severeness of the disease. So, the more severe yung disease mo, so you have to take the double dosage. Yung maximum of two uh, two tablet or two capsules per day. So uh, maximum of 100, 1,000 mg of gummy. So from ages 12 to 18, take one capsule of gummy 20 to 30 minutes before or after meal in the empty stomach. So from the ages po sang ganito pwede sila. So, okay, bumalik tayo. So sa ages uh, 18 and above, Um, one, take one cup 30 minutes before meal. So, empty stomach po. O, at saka sa gabi po, after meal or bago po kayo matulog. So, the, ma undergo po kayo ng detoxification. Nang tinatawag natin na cleanse cleansing process. So, after 25 days or 15 days na magaanap po yung pakiramdam nyo, just take one capsule lang po. Okay. So, tuloy-tuloy nyo po yan hanggang po ma-achieve nyo yung full healing efficacy ni Kumi. Okay. So sa prebiocity naman, Sir J, yung prebiocity is acidic ba? Oo, acidic pa yung prebiocity natin. No. So iba yung uh, prebiocity po natin, guys, kaysa sa mga vitamin C jan sa market. So it is a specialized non-acidic vitamin C designed to boost and strengthen your good bacteria. So para ito talaga sa probiotics, sa good bacteria ng bituka po natin. Kasi first of all, hindi naman kailangan talaga natin mag-take ng water kefir grains or YKG or Yakult or etc. na ng mga probiotics. Dahil yung juice, ginawa na po yung stomach po natin, yung bituka po natin, meron tayong seriling good bacteria. Yung problema nga lang, di natin alam yung mga tamang pagkain, fruits and vegetables na makakapalakas po ng good bacteria natin. Actually, they need the special carbohydrates o tinatawag na prebiotics. We can get it from food which are not infected with GMO or other chemicals. So, raw foods, guys, yung kakainin mo. Especially yung um, vegetables. o yung mga green leafy vegetables. Raw, raw, hindi yung overcooked. Okay. So, makuha niyan, masustansya yan sa prebiotics. So, pag hindi naman po tayo makakakain ng prebiotics, so, hihina po yung digestion natin kasi hihina po yung good bacteria po natin sa bituka. So, si prebiosy po yung magpapalakas niyan. So, it contains, anong sangkap ni prebiosy? It contains inulin, is a type of special sugar. So, at saka uh, oligosaccharides. So, it is, this is a sugar Ah uh, can be get from uh, can be found from um, healthy fruits okay so mga berries 'yan so yan po yung content ni prebio C. at saka meron po siya 75 mg of uh, sodium ascorbate as a buffer so for the absorption purposes naman so yan po especially yung vitamin C natin talaga So, anong yung health benefits of prebiotic? So, it boosts your immune system naturally. It strengthens the bones and muscle. It promotes health, healthy digestion. So, especially po sa may mga digestive disorders, sa so mga po uh, yung prebiotic sa inyo. It moisturizes the skin. Oh, uh, it helps with the synthesis of vitamin B. So, ito yung problema ng iba. Kasi, pag acidic ka, so, palagi po malabsorption or palagi po yung uh, green. Minsan, green yung kulay ng poops in, eh, di ba? So, so yung green, it means mabilis po yung pagdaan ng uh, uh, pagkain sa stomach mo. So, stomach, pakapapuntang uh, intestine at saka colon. It means hindi pa siya na-absorb yung mga kailangan ng mga i-absorb na sustansya, especially yung vitamin B. Kaya po kadalasan, meron yung may mga GERD or acidic, inaatake palagi ng anxiety disorder. Okay, yung napaka uh, lakas na kaba. Okay. So boost appetite and also boost energy production. So yan po si prebiose. Si. So ano po yung dosage So, si, si age of 6 years and old, 6 years old uh, to 12. So you can they can take one capsule 15 minutes after meal, preferably in the morning. So sa mga 6 years old and to 12. Okay? Sa mga 12 and above naman, so that's 2 times daily muna for the 25 days. So, 1 cup, 1 caps, 15 minutes after meal in the morning and evening. So, don't take this guys. Kapag asadik po kayo, don't take this on empty stomach kasi magkakaroon po ng healing reaction agad-agad. Okay. So, avoid din po yung pag-remove ng capsule. Okay, kapag hindi kaya ilunok, um, mas better na lang siguro na uh, na lang siya. Um, sabay na lang siya sa pagkain. Okay, wag niyo lang po i-remove sa capsule kasi yung capsule sya is very safe naman, is made up of organic substance which is from jelly, or oh, jelly ace, oh, gelatin, seaweed. Kasi okay, ganoon, matutunaw naman siya. Okay, it was made for a purpose uh, to deliver yung prebiotics doon po sa intestine po natin. Kaya wag niyo po na wag niyo po guys i-remove ha. Okay? So, may mga marami na po tayong natutulungan po sa Comi and Prebios. Actually, you can find din on forum or you can find them mga uh, other forum na nagsasabi na tulungan na sila ni Comi and Prebios. So, there's no point na in uh, proving na um, na effective pa kaya si Comi and di ba? Kasi kalat-kalat na eh. Marami na yung gumaling. From GERD, acid reflux, nakakakain na sila ng maayos, tumaba na naging malakas na yung katawan. So in short guys, si Kumi at saka si Biosy is tumutulong lang po sa, sa atin. So the 20% of it, so galing po yan sa disiplina natin at sa, sa willingness po natin at saka education din. Kasi alam ko talaga guys kung bakit tayo nagkakasakit kasi kulang po sa health education eh. So kulang po tayo sa edukasyon tungkol sa mga kal kalusugan. Kaya I'm here to give you a free information on my free time. Okay? Kasi palagi din ako busy. Kaya guys, adjust ko lang sa inyo. The, the way na para to, re to repay me, to repay me back, is to take good care of your health. Okay? At sa kapag meron kayong nakita diyang tao na meron problema sa sakit, please, uh, uh, sa bituka or acidic o meron GERD, please add them on our forum. Okay pa? So, let's end this presentation. and sabi daw ni Dr. Warburg. Okay, so this is the discoveries in cancer metabolism, cancer cure, and prevention. So, sabi ni Dr. Warburg, understood that the relationship between oxygen and pH of cancer cells. So, sabi ni Warburg, yung cancer cells daw is nagtatribe daw in high acidic environment. Okay, so paano nagiging high acidic po yung katawan natin? Palagi tayong kumakain ng sugar. So, The cancer loves sugar. If you can eliminate carbohydrates, you can lessen your sugar in your diet. Guys, mamamatay po yung cancer cell po natin. At mawawala po yung infection sa katawan po natin. So, if you can make our body in a more alkaline-rich environment, so, magiging healthy po tayo. So, paano yan? Kain po tayo ng mga high in fiber, like fruits and vegetables. Also, you have to drink 2 two to 3 two liters of water every day. So, yan lang po yung sikreto ko, guys. Bakit gumaling po ako sa GERD, acid reflux, um, indigestion, at saka prostate. So, yung sabi pa nga noon ng doctor ko, ka, kailangan daw operan yung prostate ko. But, uh, I am just 26 at that time. So, tatanggalin na agad yung prostate ko. No way. So, <laughs> So, hindi naman effective yung mga binigay nila sa akin. Yung mga antibiotics. Mas lalo pang uh, nagde-degrade yung health ko. So, ganoon na lang po, guys. So, pag meron po kayong question, um, ano pa dyan, clarification, or you need help, you need my help, please message me on my Facebook account, Panes, or just dito lang sa forum po natin. Okay? So, and once again, this is Jmar. And by the way, guys, I am... Um, Uh, product specialist pala ng comment and Prebiotics. You know, also I'm a herbalist. So, soon, baka makuha ko na yung certificate ko to be a natural, uh, natural doctor or natural alternative doctor. Okay. So, God bless pa sa inyo and um, goodbye.